Kabalen, ini-invite ko kayo sa the first ever largest eco-friendly Lumina Water Lantern Festival in the Philippines. Gaganapin ito sa Lakeshore, Pampanga sa May 10, 2026. Sama-sama din natin saksiyan na makapasok ang event na ito sa Guinness World Record para sa pagpapailaw ng 15,000 lanterns ng sabay-sabay. Isang world record para sa Pampanga. Sa napakalawak pala na lake na ito, i-release ang mga lanterns. Bago yan, kailangan nyo munang isulat ang wish or dreams nyo bago pa ilawin at sabay-sabay na ilagay sa lake. Aside sa masaya at maliwanag na gabi ng mga libu-libong water lanterns, magkakaroon din ng fireworks display, music festival kasama sina El Manu and Jessica, Jonoy Danao, ang bandang Nobita at iba pang local artists. May mga food booths, activity booths, photo booths, carnival rides, swan and boat rides, 20,000 blue roses, and fairy tale kids show. Siguradong magiging masaya at unforgettable ang gabi na ito with your family and friends. Pwede pala kayong makakuha ng discount kapag ginamit nyo ang code ko. Exploring Lumina para sa Gold at Exploring Lumina VIP para naman sa VIP tickets. Lalagay ko sa comment section ng link para maka-avail na rin kayo ng ticket. For more info and updates, follow nyo ang kanilang Facebook page, Vibe Events and Lakeshore Philippines. Save the date at kita-kits tayo sa the first ever largest eco-friendly Lumina Water Lantern Festival in the Philippines.